What? Could you be the one? Good, good. Good, good. Could you be the one? What's up guys, it's me Gerald, and if you want to entertain, let's keep watching. So, here we go for the another vlog. And yes, nakikita nyo, may pagkain tayo dito sa harap. At ang gagawin po kasi natin is magmumukbang tayo with Q&A. So, kanina nag-DM ako sa mga friends ko kung ano yung mga gusto nilang itanong sa akin. Nandito ngayon sa isa kong phone yung mga tanong nila. So, habang nagmumukbang tayo, nagbabasa tayo ng mga tanong nila at sasagutin natin yon ngayon ng totoo. 100% totoo para akong mag-i-impromptu. Yung mga ibang tanong nila is hindi ko pa alam kung ano isasagot ko. Bahala na kung ano yung maisasagot ko. Basta ang akin lang, opinion ko lang lahat ng maisasagot ko siguro. Huwag niyong seseryosohin. Siyempre, bago tayo mag-start, gusto ko sabihin yung mga kakainin ko, yung mga pagkain na meron ako dito ngayon. Meron akong, unahin natin tong buttercream. Ito siya. Yan. At meron akong fita. Fita. Pons. Monay, Pinoy na lang. Pinoy. And I have pancit canton here. Mangga, itlog, bread pan, at Pepsi. Yan. May Pepsi tayo. Siyempre, kailangan natin ng panulak. Sa dami ng pagkain natin, kailangan natin ng panulak. So, yan. Ano na? Mag-i-start na ba tayo? Mag-i-start na ba ako? So yun na, huwag na nga natin patagalin pa. Start na nga natin tong video na to. In 3. Kakain na ako, nagugutom na ako, my god. So first question is from Rodel Fabros. Ang tanong niya is, can you love gays as in a relationship with gays? Can you? Medyo naguluhan ako sa question kasi may can you na nga sa una, may can you pa sa dulo. Pwede, kasi love has no gender naman eh. Kasi meron, sa panahon ngayon, meron ng mga LGBT. Di naman legal sa Pilipinas yung same-sex marriage, kaya marriage. Kaya okay lang, oo. Next question is Next question is from Abby Ancheta. Anong mga bagay ang nagpapainit ng ulo mo? So, ang mga bagay na nagpapainit ng ulo ko is yung init ng panahon. Yan. At saka sa mga toxic na tao, alam kung bakit? Siguro sa pagiging toxic nila, yun siguro kaya ako naiinis. Next question naman tayo kay Yusel Osoteo. Kailan ka tataba? Real talk. So, kailan nga ako tataba, no? Hindi natin alam kung kailan tayo tataba, ha? Magtimbang ka para malaman mong tumataba ka or hindi. Kasi kung hindi ka tumataba, hindi nadadagdagan yung timbang mo, kumain ka ng madami. Mag-exercise ka, mag-gym ka. Ganun, magtamad. Napansin ko lang, kapag may nakita akong friend ko na matagal ko nang hindi nakikita, tapos nagkita kami, tapos sasabihin niya, uy, tumaba ka. Naniniwala ako doon na tumaba talaga ako. Real talk. Next question is from Marian Grace Ramos. What is the longest English word and its meaning? Then, paki-explain. Talamat. Alam kong pinakamahaba is Pneumono Ultramicroscopic Silicovolcanoconiosis. So, yan yung nasa screen. Ang idea ko lang is, isa yung disease na nakukuha sa isang bulkan. Ash yata, sa ash ng bulkan or sa usok. Basta sa bulkan mo siya makukuha. So, next question is from Winson Osoteo. So, may experience ka na ba? Marami na akong experience, like work experience, JT experience, ano pa bang mga experience gusto mo malaman sa akin? May experience din ako sa paghugas ng plato, may experience din ako sa pagluluto. Marami na akong experience. So next question is from Kennedy Garnadoso. Anong may papayo mo sa ABS-CBN? Siguro may papayo ko sa ABS-CBN, keep fighting at alam ko na makakabalik din kayo. Kaso medyo matatagalan lang siguro. I wish na sana makabalik na sa station ng ABS-CBN sa airing kasi namimiss ko na ang showtime. Lagi na nanonood nun. So next question is from Macre Pasha Bautista.
So, ang tanong niya is, anong pinaka-paborito mong movie and why? So, siguro para sa akin, ang pinaka-paborito kong movie is Later. 2 hours later. Day 4. ang daming langaw! Ang pinaka-paborito kong movie is yung The Autopsy of Jane Doe. Hindi ko siya ikwento kasi kumakain ako. Isa siyang horror movie. Ang thrilling niya kasi, tsaka more on ano siya, more on logic. Parang sa una, hindi mo maiintindihan, pero in the end, magigets mo lahat. Ewan ikwento, nakakadiri yun. So next question is from Jasper Verano. Alam mo, ang dugyot na question mo, no? Kumakain ako nagmumukbang ako tapos ganito question mo. Paano ka tumae? Nakaupo. Happy? Next question tayo. Ang init! Next question is from Justin Samin Mendoza Diniega. So, ano ang gusto mo sa isang kaibigan? So, ang gusto ko sa isang kaibigan is yung makulit, yung kaya kong sabayan sa mga trip ko. Ang cute lang kasi, yung kapag pinag-tripan ko siya, ganun. Tapos pag may gusto kaming puntahan, vibing lang, magka-vibe kami. Ganun yung gusto ko sa isang kaibigan, yung kaya niya akong sabayan sa lahat ng bagay. Ganun. Alam niyo, nagmumukha akong baboy dito. Kahit ang pet-pet ko naman. So next question is from Gilon. Ewan ko, Gilon ang pangalan nito pero pinaghiwalay niya kasi, Gi, tapos Ilon. Kapatid ko yon. So ang tanong niya is, paano ka tumangkad ng ganyan, kuya? Ewan ko rin kung paano tumangkad ng ganito. Siguro lagi ako nag-i-stretch kasi gusto ko mag-i-stretch yung pagbangon ko ng umaga, mag-i-stretch ako. Yung pag nakaupo ako ng matagal, mag-i-stretching ako. Pagkatapos ko kumain, mag-i-stretching ako kahit hindi pwede. Ewan ko kung dun yun, pero sabi naman kasi ng mom ko na nakuha ko daw yun sa grandfather's side ko. So next question is from Rachelin Langido Marcelo. Bakit mo naisipang mag-vlog? Pa-shoutout na rin ng channel ko, Rachelin Marcelo, for more beauty tips contents ko. Salamat! Bakit ko naisipang mag-vlog? Kasi gusto ko ma-express kung sino nga ba talaga ako. At gusto ko rin i-share kasi masayahin akong tao. Excuse me. Masayahin akong tao at gusto kong i-express yung happiness ko sa iba. Pag gusto ko kayong pasayahin, gusto ko makapagpasaya ng tao. Kaya ako naisipang mag-vlog. Na-inspired din ako kay Pamsing. Si Pamsing talaga. Siya, na-inspire ako sa kanya mag-vlog kasi ang gaganda ng mga content niya, lagi nakaka-engage. Yun, kaya ako naisipang mag-vlog. So next question. Next question is from Joshua Nino Paustino. Anong goal mo sa body fitness mo? Ang goal ko is yung gusto ko lang masculine body, yung ganun lang. Next question is from Gabriel Onares. Paano mo masasabi siya na ang taong para sa'yo? Kung masasabi mo siya, yung taong para sa'yo, kung na-appreciate mo siya, ang pinakamahalaga talaga is yung magka-vibe kayo, magkasundo kayo sa lahat ng bagay. Madalas, yun pang pinag-aawayan nila. Next is from Hanyero Bunuan. Ilan na naka-sex mo? So, wala akong idea. Alam nyo na yung sagot. Okay. Next question is from Maricar Bilang Malenab. Anong lahi meron kang? So, anong lahi meron ako? Pinoy. Lahing Pinoy. Purong Pinoy. Ako lang to. Next question is from Jason Santiago. Bakit wala akong natanggap na back pay sa Happy Go? Ewan. Next is from Mark Den Sapuan. Ilan na ex mo? So, I have 2 ex. The left and the right. I have 2 hands, the left and the right. Next question is from Hill X Hill. Ewan ko anong basa dito, Hill. Anong nakikita mong future sa YouTube career mo? So, ang nakikita ko sa YouTube career ko is hindi naman ako na-expect ng mataas sobra. Ang nakikita ko lang is mag-i-improve ako. Gusto kong makatulong, gusto ko rin makapag-donate ng kahit konting tulong lang sa mga batang musmos. Alam ko sa iba diyan nagsasabi na na sinasabi ko lang to sa YouTube kasi gusto kong sumikat.
Hindi ko naman expected sumikat. Ang goal ko is makapagpasaya ng tao at makatulong sa tao. Yun na yun. So next question is from Rain Charlotte Tadia. So anong course ang kinukuha mo at bakit yon ang napili mo? So hindi pa naman ako nag-take ng any course. Bali nag-stop ako ng school. Ang natapos ko lang is senior high school. At ang kukunin ko sanang course is geodetic engineering or criminology. Pero for now, pinag-iisipan ko pa kung mag-aaral pa ako or hindi. Next is from Lorraine Anpagaduan Socias. Kailan ka na rin mag-aasawa, insan? Wala pa sa vocabulary ko mag-asawa. Wala pa nga akong jowa. Mag-aasawa agad ako. Kain-kain din pag may time. Next is from Juvie Makayanan. Bakit ang tangkad mo po? Nasa father side ko nga, nasa grandfather side ko nga. Pero bakit parang galit ka? Tsaka mag-unat-unat din kayo, yun yung mapapayo ko sa inyo. So next is from Dugyot ka, J-Roll, tumalsik pa yung ano. So next is from M. Escalante Cabanya. So anong full name ng first love mo? Hahaha, bulok na tanong. Wala akong first love. First crush meron. Full name niya is... Hindi ako mag-mention. Ayoko mag-mention. Kaya sorry, Aimee. Kaya hindi ko matatanong yung sagot mo. Tanga! Next question is from Edmar Bonagua. Masaya ka ba sa pag-vlog? Opo, sobrang saya ko mag-vlog. Lalo na nandiyan kayong nanonood. Kahit sobrang onti lang ng views at saka sumusuporta sa akin, malaking bagay na para sa akin yon. Siyempre, supporters ko kayo eh. Yay, ruler. Nakaka-overwhelm lang kasi napapasaya mo sila. Busog na ako. Next question is from Aramay Ignacio Caspe. Saan ka humuhugot ng lakas ng loob para mag-vlog? So, humuhugot ako ng lakas ng loob mag-vlog sa mga sumusuporta sa akin, sa mga parents ko, sa mga pinsan ko na full support sa akin. At kay Ate Pam, doon ako humuhugot ng lakas, doon ako nagkakaroon ng motivation. Sa kanila ako humuhugot ng lakas kaya ako nagagawa to ngayon at dahil din sa inyo. Tingnan nyo, tagaktak na yung pawis ko. Oh my God. Ang init, ano ba yan? So last question is from Kimsey Airo Tiban. Mahal mo pa ba ex mo? Yes or no, and why? So para sa akin, hindi na eh. Oh, real talk. Hindi ko na mahal yung ex ko kasi matagal na rin yun. At saka naka-move on na ako. I move on. Ano bang gusto mong i-point, Kimsey? Dati, oo, pero ngayon hindi na. Happy? Busog na ako. Kung may question kayo na na-miss ko, comment down below na lang. Or kaya i-DM nyo na lang ako kung hindi ko nasagot yung mga questions nyo. Sarili ko ng opinion yun. At saka, mahirap mag-impromptu. Mahirap sobra. So that's all for this vlog. Thank you for watching. Kung umabot man kayo dito sa last part ng video na to, hit the thumbs up. At kung bago ka man dito sa channel ko, please hit the subscribe button at pakiclick na rin yung notification bell for more update. So, that's all! Thank you! Kung nabusog ko kayo, thank you so much. Pepsi ang magtatakip. Wait. Bye! Bye-bye! Tanga!